nagsabi sa inyo na kayo ang pinakapugi dito sa Butuan? Hindi ikaw ang pinakapugi dito sa Butuan. Hindi pala. Ano, bossing? Itirahin ko na to, bossing. Muna. Nagigigil ako sa'yo. Hindi mo ba alam? Si bossing lang yung pinakagwapo dito sa Butuan. Patitin mo. Nakikita mo ba itong mukhang to? Bira ka lang makakita ng ganito kagwapo sa Butuan. Yes, agoy ako dyan. Mamaya, bossing. One round ulit. Tandaan mo ha? Yan ang tandaan mo. Pangit. Lahat ng piling gwapo dito, papatayin ko. Ako lang pinakagwapo dito sa Butuan. Tandaan mo ha? Nixie, ikaw na bahala. Yes, hindi mo rin ba alam? Ako ang pinakagwapa dito sa balat ng lupa. Oh no! Ayun! Dito, Ragsoy! Soy! Susubi na natin! Boss, may kalaban! Mga kasama ni Turaksoy! Tulungan niyo! Sige, patay mo na! Wag, busing! May laman din to! Di mo na ako love? Siyempre, mahal kita! O, patay mo! Sorry, baby boy! Imbo, tayop ka! Magkamatayan na tayo, Pugloy! Tara, tumakas na tayo! Oh, Haniban! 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 Sabi mo hindi mo ako iwan, Haniban! Haniban! Sabi mo hindi mo ako iwan, Haniban! Haniban! Wala na talagang pag-asa itong mabuhay, Soy. Ito, Ragsoy. Ragsoy, huwag kang mag-alala. Ipaghihiganti kita. Hanibas! Hanibas! Bakla! Huwag kang maingay! Sino yung sabing bakla ko? Lalaki ako! Saan yung kasama mong piling gwapo? Anong piling gwapo? Gwapo yun! Saan? Papatayin ka namin! Hindi ako magsasabi! Choy! Patayin na natin to! Wag po! Maawa kayo! Ibibigay ko lahat ng aking katangian ng aking katawan. Huwag niyo lang akong patayin. Nagkakadiring bakla ka! Wag po! Huwag mo yung akong patayin! Papatayin na kita! Ginagawa mong libangan ng katangahan mo! Matulog ka na! Ayop ka na, Toy! Pinatay mo si Turaksoy! Natoy! Walang kwintay ang kapugian mo! Kung mamamatay ka rin naman dito! Imbot! Okay lang na mamatay ako! At least gwapo! Hindi katulad sa'yo! Pangit habang buhay! Natoy! Ang sakit mo naman magsalita! Pero mas masakit to! Ah! Aanhin mo ang kagapuhan mo!
kung ang pangit naman ng ugali mo. Tama! That's good! Aksyon! Nakikita mo ba tong mukhang to? Bihira ka lang makakita ng ganitong mukha sa butuan. Yes! Agree ako dyan! Mamaya busing, 1 round na naman. Ha? Yan ang tandaan. Yan. Aksyon! Uy!